Okay. Good morning guys. And maligayang pagbabalik sa ating channel. And eto, meron tayong pag-uusapan na tungkol dito sa isang unit na ang tawag nila ay S100 o Aegis Solo 2. Yan. Pero bago ang latang yan, medyo nakakalungkot yung nangyayari ngayon, no, sa Ukraine. Ginigera sila ng kanilang kapatid na bansa na Russia. Magkadugtong yung pusod nila guys. And sana hindi ito pagsimula ng World War 3, ano? Kasi may mga conspiracy yan. May mga conspiracy yan. May mga nabasa ko kahapon na pwedeng totoo ito, napanood ko, pero pwede ring propaganda lang ng Ukraine na yung iba nilang sundalo o yung mga reservist parang deceived on anong Tagalog doon sa deceived, parang niloko, ganun. Niloloko. Pinakasimpleng Tagalog na yun, niloloko. Nilansi sila na sinabi daw sa kanila ng Russian government na exercise lamang. Katulad nga nung nasa balita na sinasabi ng Russia na exercise lamang o military exercises yung pagpalibot nila sa Ukraine. So, may mga nahuling sundalo ng mga nakaraan ng Russia. Nahuli sila ng Ukraine military na sinasabi ng mga sundalo na nilansi sila ng Russian government. Parang ganun. Parang ganun yung pagkakaunawa. And parang sobra silang parang feeling nila niloko sila. Pero believe ako dun sa mga sa mga taga-Ukraine kasi kahit konti lang sila, kaya nilang gumawa ng matinding resistance para dun sa mga sundalo ng Russia na papasok sa bansa nila. Pero yun, nalilito daw yung mga sundalo ng yung mga Russian soldiers na hindi nila alam kung sino yung kalaban pag nasa loob na sila ng Ukraine kasi ginagaya ng mga taga-Ukraine yung suot nila. Ewan ko, yun ang nabasa ko So, alam mo kasi dyan sa gera maraming marami silang mga tactics. So, mayroong mga fake news dyan. Sasabihin ng Russia sa Ukraine, marami ng sundalo ang Ukraine ng bumabaliktad, pero hindi totoo. May mga ganun. Sabihin naman ng Ukraine, marami ng sundalo ng Russia na bumabaliktad at pumapanig sa kanila or sumusuko na yung karamihan sa sundalo, pero hindi yun karamihan, hindi yun totoo, since tactics lang yun. So, hindi mo pa rin alam kung alin yung totoo kasi yung mga balita na yan, ginagamit nila yan para sa gera. So, hindi rin natin masasabi And ang pinaka-worst nito, yung matindi na hindi natin dapat asahan ay yung mga paggamit nila ng mga thermonuclear weapons, no. Ano ba yun? Yung mga thermonuclear weapons, yun yung mga weapons na napaka-devastating o napakatinding. Pag nabagsakan tayo niyan, yung mga bomba nila na thermonuclear, delikado. Kayang mag-wipe out ng isang buong bayan. 1950s ang makikita niyo yung mga technology nila tungkol sa mga nuclear bombs. Kahit noon dinedevelop na nila yung thermonuclear. So yung mas matitindi ang mga niyan, mas matinding tumama yan. Isipin nyo, 1950s, ano na ngayon? Almost 20th century na tayo ngayon. So, ang layo na nung technology noon, hindi pa uso sa atin TV nun hindi pa na-invento ang cellphone. Ang computer noon, sobrang lalaki pa ng mga pyesa. Ang mga computer noon, isang buong kwarto. Ngayon, ang computer ngayon, ganito na lang kaliit. So, pwede mo lang siya isaksak sa TV mo, may Windows 10 ka na. So, napakalayo na nung ng naabot ng teknolohiya, kaya hindi natin alam kung ano yung mga kasunod na mangyayari kung magkaroon ng World War 3, kung ano mga klaseng sandata yung makikita natin. So, may mga sikreto din sila, kaya yan.
Ah, sana nga hindi makialam yung mga ano, yung mga western countries, allied forces. Kasi pag nakialam sila diyan, ang ayaw nilang mangyari, yung pakialaman sila ng Russia, yung mga allies nila sa paligid ng Russia, mga bansa na kasapi nila. Pag ginalaw yan ng Russia, malamang ah, aakto itong US at saka yung mga kasama nilang bansa. Yun ang hindi natin yun ang hindi natin dapat makita. Okay? As of now, ang ginagawa nila, tinutulungan lang nila yung Ukraine sa mga gamot, sa mga medical aids. Yan. Ewan ko, kung totoo yung sinasabi nila na nagbibigay daw yung European Union ng mga sandata. Medyo delikado yan. Isipin mo, nakikipaglaban naglalaban yung dalawa mong kakilala. Yung isa agrabyado na, tapos bibigyan mo ng baril yung isa para paputokan yung kabila para makaganti. Although hindi naman, parang defending lang naman si Ukraine, no? Pero ganun din yun. Ganun din yun. Pero hindi rin natin sila masisisi kasi nga, ganun. Gusto rin nilang tumulong, no? Siyempre, ito kasi yung Ukraine gusto nilang maging miyembro ng European Union and ng NATO. Yun ay kinagalit ng Russia. Ayaw ng Russia na pumampi o maging kakampi ng NATO o ng European Union itong Ukraine. So doon nagagalit si President Putin. Ayaw niya. Parang pag kasi nangyari yun, magiging ano na sila, parang sobrang isolated na sila doon dahil halos lahat na nakapaligid sa kanila kakampi na ng Western o US. So, kaya nagkakagulo sila ngayon doon. And, pwede rin samantalahin. Okay, pwede rin samantalahin ng ano yan. Ng China. Yung pagiging busy ng US, pwedeng samantalahin ng China para sakupin yung mga kalapit na bansa na i-interest nila sa sakupin gaya ng Taiwan. O tingnan niyo sa balita. May mga attempt ang China na parang nagsusurvey sila or parang tinutunt nila o inaasar nila. Parang hindi naman inaasar, parang iniispiyahan nila yung Taiwan. So paano pa sa Pilipinas? Nandito na sila, di ba? May mga base militar na yata sila dito. Sa may parte ng yung mga isla na pinipilit nating maagaw. Okay? Sanctions, yun. Yun yung ipinapataw ngayon ng mga bansa or yung mga katulad niyan, yung mga NATO. Yung mga NATO countries, pinapatawan nila since powerful sila, may access sila sa mga bangko, mga malalaking bangko or yung malalaking sa madaling salita, parang kinakrush o dinudurog nila yung Russian economy para magkaroon dito ng malaking epekto sa kalakalan. Ibig sabihin, hindi sila makakakuha ng mga produkto mula sa ibang bansa kasi pipigilan na ng ibang bansa na kumuha ng produkto or mag-export or mag-import at export. Hindi rin sila makakapag-export ng produkto nila. Ito ang problema kasi yung mga Russians, isa sila sa pinakamalaking exporter ng crudo. Although hindi tayo kumukuha ng direkta sa kanila ng crudo, pero yung China kumukuha sa kanila. And tayo, kumukuha tayo sa China. Ngayon, kung mangyayari yun na hindi sila makakapag-export, konti na lang yung magiging pagkukuha na ng China, tataas ngayon yung crudo nila. Ang epekto naman sa atin, tataas din ang mga presyo ng bilihin natin kasi tataas yung gasolina, di ba? Pag nangyari yun, pataas ng pataas yan. Kung mapapansin nyo ngayon, tingnan nyo sa mga gasolinahan. Nasa 60 plus na. Pag gasolina ko kahapon, 62.9. Malapit na mag-63. And next week daw, tataas pa yan. Magkakaroon ng oil price hike ulit next week. So, yan. Pag tumagal pa yan,
pataas ng pataas yan. Baka umabot tayo ng 100 per liter sa gasolina. So, malaki epekto yan sa bilihin. So, yung dati mong nabibili ng ganito kamura, 10 piso, baka maging 15 pesos na next time. So, ganun yung magiging epekto sa mga bilihin, no? Or mas mataas pa. Okay? May mga nagpuprotesta rin. So, dahil nga nahihirapan yung mga Russian civilians, yung mga tao nila doon, maraming nagpuprotesta. At ang problema, hinuhuli sila. Makikita mo, nagpuprotesta sila ngayon, bukas wala na. Bakit? Kasi huhulihin sila ng Russian government dahil bawal sa kanila yan. Sa mga ganitong mga komunistang bansa, bawal ang magprotesta laban sa gobyerno. So, huhulihin sila, pwedeng may mangyayari sa kanila, ipakulong sila, ganun. Worst, ipapatay kung mabagsik talaga yung leader nila, no? So, malungkot ito nangyayari, no? Madami nang namamatay, tsaka nadadamay. Mga bata, matatanda, yun. Kaya ipanalangin natin na hindi magtuloy-tuloy yung mga nangyayari kaguluhan doon. At magkaroon ng peaceful agreement. And hindi tayo isa tayo sa mga delikadong madami talaga dyan. Siyempre, mahirap na nga buhay, hihirap pa lalo. So, dapat matigil na. Okay guys, move tayo. Basa tayo dito sa mga comment natin. Okay, dito sa comment nila sa isa nating video, yung hindi sumasabog yung vape. Hindi sumasabog ang vape. Yan, babasahin natin yung mga comment. And may mga nagpapa-shoutout din dito guys. So, yun, ang sabi niya ni Kevin Corpus 017. Okay, sabi niya, saludo kay Daddy Vin, concerned siya sa uploader para din sa kapakanan ng vaping community ang lahat ng sinabi niya. So don't skip the ad. Yun, salamat. Nakatulong ka na, may natutunan ka pa. Yun, tama po. Malaga po yung bago tayo mag-post. Alamin muna natin yung mga consequences, no. Hindi tayo pwedeng mag-post agad-agad ng mukha ng taong hindi tayo binigyan ng approval o payag silang makita yung mukha nila sa internet. So, yan, hindi natin pinakita lahat ng details. So, kapag nagreklamo siya, halimbawa, nagrant siya sa Facebook niya na bakit ako pinost dito? Ayokong makita yung mukha ko. O kaya sisihin niya ako, may mga nambash na sa kanya kung marami halimbawa makakapanood nito. Nakilala siya. Di ba? Pero hindi ko pinakita yung mukha niya, wala siyang maihahabol sa akin since siya ang magpapakilala sa sarili niya kung gagawin niya yun. Okay? Since doon naman sa Facebook doon sa Facebook post niya, ipinakita talaga niya yung mukha niya, so pwede pa rin maging neutralizer yun. Kahit ipakita ko siguro yung mukha niya dito sa YouTube, okay lang, pero dahil mayroong batas dito sa YouTube, may rules dito na yun, bawal basta-basta magpakita ng mga tao na hindi pumapayag na ipakita yung mukha nila sa YouTube since magkaibang platform itong Facebook at YouTube, no. Yun, sinusunod natin. Okay? So, salamat po kay Kevin Corpus, no. And ito si Arhel Papa. Daddy Vin, pa-review naman po ng DIY unregulated mode. Gusto po lang malaman kung safe po bang gamitin. So, yung DIY unregulated mode, which is yung sinasabi na do it yourself unregulated mode. Yun ang ibig sabihin nun. Itong pinakita natin dito na mod, yan po ay isang uri ng DIY unregulated, pero hindi siya mod kasi wala siyang katawan. Pero yan ay masasabing DIY na unregulated na vape kasi vape na rin yan eh. So yung ginagamit niya pag sa unsafe po talaga yun, yung ginamit nung lalaki dito sa ni-post dito sa video. Pero yung mga DIY na maayos ang pagkakagawa, depende po yan sa gagawa. Depende rin sa gumagamit. Dapat pag mga unregulated mode, advanced ang gumagamit. Yun ang masasabi ko. Gaya na sinabi natin sa video, no. Dapat advanced ka. Ibig sabihin nun,
hindi ka lang basta-basta vapor. Hindi ka lang basta-basta yung utak usok. Yan. Di ba? Hindi ka lang basta-basta humihipak. Kailangan alam mo yung galawan kung paano mag set up ng kung anong ohms ng coil mo, kung anong specs ng wire na gagamitin mo, o anong specs ng copper plate na ilalagay mo doon sa unregulated mode mo o yung DIY mo na mode. Yan. So, masasabi natin hindi ganun ka-safe, hindi katulad ng mga manufactured vapes na variable. Okay? So, lahat naman yan hindi safe kapag hindi marunong yung gumagamit. Pero yung masasabi ko, no, sa mga DIY regulated mode, ang pagiging safe niya ay depende sa gumagamit at saka dun sa gumawa. Okay? Alamin ninyo kung ano yung mga technical specification ng gagamitin ninyo na unregulated mode. Okay? So yun, RL Papa, maraming salamat na. Shoutout sa'yo. Ito pa si Clarence. Sa experience ko, di sumasabog ang battery unless pasabogin mo talaga. Okay? Deliberately puncturing the battery or setting it on fire. Sa experience ko, di sumasabog ang baterya. Okay? Sinasabi niya dito ni Boss Clarence sa experience niya. Nag-try na rin daw siya mag-bend ng baterya pero hindi daw sumabog. So, depende yun sa experience. Talagang sumasabog yung mga yan. Wala na tayong dapat pag-usapan kasi depende yun sa reaksyon na nangyayari dun sa loob ng battery. Kapag tinusok mo yung baterya na yung lithium ion, pwede siyang mag-apoy or pwedeng umusok lang. Pero pag yung baterya na yun ay may nangyayari sa loob nang hindi mo tinutusok, magkakaroon ng, alam nyo kasi lahat ng element na pwedeng makagawa ng apoy ay nasa loob ng battery natin. So, meron siyang hangin doon, may konting hangin, pwedeng mag-ignite yan. Then yung lithium content niya, which is very explosive, yung lithium content niya flammable, ibig sabihin explosive siya. Kapag nag-build up yung pressure sa loob at nagsimula na pag may nangyaring spark sa loob at nagsimula na yan, pwede siyang sumabog. Since yung pressure since nakasil yung battery natin, di ba? So yung pressure na yun, pwede siyang sumabog kasi silyado nga eh. So pag nagkaroon ng matinding pressure, pwedeng yun, alam niyo na mangyayari. So yun, Sir Clarence, maraming salamat po. Sabi naman niya, hindi daw sumasabog ang vape battery, sumasabog. Tama po yun. Pero yung totoo, pwede mo rin sabihin na sumasabog yung vape. Okay? Dahil, halimbawa, may kotse. Sumabog yung kotse. Pero ang totoong sumabog doon yung tangke ng gasolina. Di ba? Or yung makina. Pero karaniwan sasabihin mo, sumabog yung kotse. Okay? Pero ganun din yan. Kabilaan, pwede mo sabihin yan. Okay? Si CJ, wala pa daw na-receive. So, hintayin na lang natin, Sir CJ. Salamat sa update. Dave Mar Penserga, pa-shoutout po, boss. Sabi niya. Shoutout po din, Dave Mar Penserga. Si Client Tribuyon, yan, lagi nagre-reply. Shoutout. Master Fix and ETC vlog. Yan, vlog din siya. Subscribe-an nga to si Master Fix and ETC, etc. Yan, vlog. Shoutout sa iyo, Master. And si Jess Kenneth A. Tarle. Yan. Shoutout sa iyo, Jess Kenneth A. Tarle. Jonard89, lagi kong sinashoutout since lagi talagang naka-reply ito eh. Napakasipag. So yun na lang muna babasahin natin. No? Since limitado talaga yung oras. So ito, yun, simulan na natin itong game phase na tayo. Yan. Diba? Game phase. Liitan ko na itong malaki kong mukha. Saglit, simulan natin itong. Yan. So dito, babaklasin natin yung Aegis S100. Ang tawag dito ay Solo 2. Yan. Yung malakas yung sound. Hinaan natin. Yan. Lagyan natin ng konting sound.
Okay, kita nyo yan. Wait. Ibalik muna natin ako. Kita nyo yan? Ayan, ayan. Binaklas muna natin yung lock. Yung firing switch lock. O firing button lock. Mahalaga yan. Tanggalin nyo muna yan. Kasi may tatanggalin tayo ng mga tornilyo dito at yung pinagkakabitan ng lock na yan, babaklasin natin. Okay. So, ang gagawin ko, habang binabaklas yung mga tornilyong yan, titingin tayo ng ibang mga comment dito. Medyo hinaan natin ng konti yung ano. So, dito, apat na tornilyo yan, tigkabi-kabila, no? Babaklasin natin. Ayan, kita nyo. So, bakit nawala yung ano? Okay. Ayan, ganyan lang kasimpleng tanggalin, no? Hinihila lang siya ng ganyan. Tapos, yung mga tornilyo, yung apat niya dito sa may maliliit na tornilyo dyan eh. Apat din. Pero tanggalin nyo muna yung pinagkakapitan. May magnet yan, huwag nyo iwawala. Pag iwinala nyo yan, hindi na maglalaki yung firing button niya. Since magnet activated or yun, magnetic yung ginagamit na sistema nito sa firing button locks niya. Tanggalin nyo muna yung apat na tornilyo. Yan. Tanggalin nyo muna yung apat na tornilyo, no? Para matanggal natin yung kasunod na fairing. O yung tawag dyan, fairing. Parang alam nyo yung balat ng, yung pinakang ano ng motor. Yung pinakang body niya. Yung pinakang balat niya. Kaya fairing yung tawag. Skin, ganun. Ayan. Kita nyo, tanggal na. Ini-slide, pwedeng i-slide yan pa baba. Yan. Natanggal na natin yung second fairing. Actually, yung isa, skeleton din pala ang tawag dun. Yung nakayakap sa kanya na buto. Okay. Pampatibay din yun eh. So dito, actually medyo mahina na yung pagkakaano nito kasi binaklas na yata nila to dati. So ayan, tanggalin nyo yung part na yan. Then may dalawang tornilyo dito. Papakita natin. Tanggalin nyo muna yung button. Ayan. Then may dalawang tornilyo dyan. Pag minsan, hindi nyo nakikita yan kasi natatakpan siya ng ano, ng adhesive. So dapat ma-check nyo muna yan bago nyo subukan tanggalin. Then meron pang tornilyo dito sa dalawang itaas. Yan. Tatanggalin nyo rin. Yan. So torque screw, no? Dapat meron kayong torque screw tsaka Phillips screw. Yung dalawang yan. Maliliit. Medyo maliit ito. Siguro sukat nito mga ano, mga T7. Mga ganun. Yan, kita nyo. Tanggal na yung pinakang cover niya, LCD cover. Kita nyo kumakalas na yung LCD. Kasi nga, binaklas na yan dati. And ang unit na to ay deads. So sinusubukan ko pa siyang gawin, no. Okay. So dito ano, ang pagkakaalam ko, tinapos ko na siya dito pero may kasunod tayong video. Papakita natin. Paano ba ito? Ba't mali yung pagkakaano niya? Naku, mali yung kon. Paano ko ba? Sige, ganyan na lang. Palakihan na lang natin ng konti. Yan, kita mo yung buong board. So yung pag no power, ito kita nyo to. Yan. Karaniwan pag no power, chinecheck natin kung may mga shorting o may mga umiinit. Kinakapa natin yan pag ikinabit sa power supply o nilagyan ng baterya. So, pag may umiinit, yun yung karaniwang pupuntahan ninyo or i-check ninyo. Pwedeng alisin mo na yun. Pero pag vital part yun, sa pagkabuhay ng unit, malaki ang chance na hindi mabubuhay unit nyo. Pero kung hindi siya vital part, kasi ganun yung mga sistema nila eh. Kapag may isang pyesa na shorted, yun, hindi niya bubuhay yung unit niya since lalo na ko yung pagkaka-short niya ay grabe.
So hindi siya basta mabubuhay doon kasi ididikta ng chipset na wag kang mabuhay, na wag buhayin yung unit kasi merong shorted na piyesa. Pero karaniwan dito, kung mapansinin nyo dito, sa kulay pula, pwede nyo i-check yung mga MOSFET dyan hanggang dito sa may part ng negative kung may mga umiinit dyan o kaya ang problema kasi natin itong white na part na to, kailangan muna nating baklasin yan. Ginilagyan kasi nila ng ganito eh. Okay? Or pag minsan ginagamit nila yung glue na yan para pang anong tawag dito yun, para pahirapan tayo. Hindi naman. Okay, pero pwedeng tanggalin yan. Pipitas-pitas yan hanggang sa makuha mo yung pyesa. No? So yan. Ito yung pinakang likod ng board, no? Andito yung inductor, itong kulay gray na malaki. Tapos dyan sa natatakpan ng mga puti na yan, MOSFET. Usually MOSFET yan. MOSFETs, okay. Yan. Check nyo rin yung mga diodes. Karaniwan pag namamatay ang unit at hindi mabuhay, usually itong mga diodes ito. Yan. Kita nyo yung diode dito sa may malapit sa may pulang wire na sa may kanto nitong kulay white. May maliit na diode dyan, pwedeng responsible yan sa pagkabuhay ng unit, kaya hindi siya mabuhay. No? And yun, try nyo muna yung mga basic basic na pag namatay yung mga S100 din yung basic muna, linis muna ang mga contacts. Okay. Yung ibabaw nga pala nito, yung pinakang ito dito simple yan. I-check nyo kaagad yung ibabaw yung upper part. Ipapakita natin mamaya pag iniikot. Hindi ko siya iniikot. Ito. Basta yung upper part, may 3 tornilyo dun eh. Okay? May 3 tornilyo dun na pag tinanggal mo, pwede mo nang bunutin yung pinakang base ng yung ATI connector, yung 510 niya. Makikita mo sa ilalim yung connector ng battery positive. I-check mo mabuti kung buo yung wire, kung connected, o kaya kung may dumi. So, pag minsan doon lang yung problema. Okay? So, dito, nabaklas na natin ito, no? Pinakita natin dito, sa part na to. Yan. May Siunso. Okay na dito, kita nyo yung mga piyesa niya. Ang impress lang ako sa pagkakagawa ng base nila. Ang ganda. Ang ganda ng pagkakagawa. Okay. Yan, tapos na. Tapos na yung video, no? Wala na. Okay, guys. So, ayun. Nakita na natin yung ating S100 na baklas na. And, yun. Baka balitaan ko kayo mga next update natin kung ano nangyari dito sa S1 na to. Hinahanap ko pa yung fault na pyesa, yung may problema ang pyesa. Pero update ko kayo if ever na yun, masolusyon na natin. Since maaga pa lang naman to. Parang nung nakarang araw lang niya dinala. So, subok-subukan nating tingnan kung kakayanin no guys. Okay, so yun guys, medyo mahaba na to no. Baka maubusan na rin ako ng storage. Maraming salamat pa rin sa panonood guys, and maraming salamat pa rin sa patuloy na suporta guys. And yun, yung kwentuhan natin medyo napatagal na. And patuloy nyo lang po suportahan yung channel. Marami pa tayong papakitang mga ganitong baklasan, mga pagre-repair, at marami pa rin tayong pagdadaanan na kwentuhan. So ingat kayo guys, and magandang araw sa inyo. Bye bye.